Mga ka-wheels, Volvo na naman tayo. Nandito ako ngayon sa Maynila. Kung makikita nyo, nagbiblink ang check engine. The same time, lumalagitik dito sa central electronic module. Hindi nga pala umaandar to guys. Kaya titingnan din natin kung ano yung possible na problema dito. First, babasahan na yung ACM tsaka yung central electronic module kung ano yung mga fault code na nakastore sa mga module na to para magkaroon tayo ng idea. Sinubukan naming scan guys, pero hindi nakikipag-communicate yung engine control module, kaya malaking posibilidad na ang sira ay ECM. Ganun pa man, chichikin pa rin natin tong central electronic module. Dito nga guys ay tinanggal ko na lahat ng mga relay dito sa central electronic module upang matanggal natin to at ma-check natin kung mayroon din itong sira. Ito na yung central electronic module guys. Dito nakakabit yung iba't ibang uri ng relay. Ito ang pinakapuso ng sasakyan na to guys. Ang network ng Volvo, lahat ng mga modules nakikipag-communicate dito sa central electronic module through CAN communication and LIN communication. Napansin ko nga dito guys na may mga hinang na ito. Ayan o, ibig sabihin na repair na to. Bumili pala guys yung customer ng bagong central electronic module at saka ECM galing US. Kaya lang, based on our experience, hindi talaga umuobra yung ganun. At dahil communication ang problema, chinik na rin namin yung loob ng fuse box, lalo na yung motherboard niya. Baka sakaling may loose contact. Dito makikita nyo na may mga putik-putik yung motherboard ng fuse box. Ayan o. May mga corrosion. Tinanong namin yung customer kung nabaha ba itong unit na to, pero sabi nila hindi. At dahil marumi ang fuse box, sinubukan muna naming linisin, tanggalin yung mga corrosion at mga putik-putik. At syempre, isasama nating silipin at checkin yung engine control module. Baka meron ditong sunog. Pero wala nga kami nakitang sunog, maging dito sa likuran na bahagi. While checking ako sa ECM, chinik na rin ng kasama ko yung power supply papuntang ECM at ang mga ground nito. Sinubukan din naming ikabit ang bagong engine control module kung makikipag-communicate sa scanner. At ito nga, nakipag-communicate na siya guys. Kaya lang ayaw nito magbigay ng communication sa central electronic module. Pero isa sa mga napansin ko dito, pag on ko ng susi, wala nang nagbiblink na check engine. Pero observe natin guys yung mga warning light. Walang umilaw na check engine. Ibig sabihin, hindi nagpa-function ng maayos yung bagong engine control module. At yun nga din ang sinasabi ng scanner natin na no communication with the engine control module. Kaya ang hatol natin dito, palit ng engine control module. Kung may natutunan ka sa video na to, mag-iwan na lamang po ng like. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button para maging updated sa mga bago kong videos.